Pupunta ako ngayon ng kaibigan ko sa apple farm. So ngayon enjoy natin ang nature. Let's go travel. So ngayon magta-travel kami ng kaibigan ko. So ayan. So dito kami sa bahay ng kaibigan ko. Kaya let's go travel. Oh, let's go. Ito yung ilog na malapit sa amin na pinakamalaki. So ayan, maganda po ang ilog. So enjoy po natin ang nature, natural nature. So habang nasa daan kami, napakaganda po ng daan. Kaya let's go. 甘いのが好き。酸味あった方がいい。甘い。甘いの好きなの。はい。名月知ってるの？ある？だから名月もう終わりなんだよ。あこれ。ね、大きいのいっぱいあったんだけど、もうほら終わりだから。これは食べて。だから。 So ang apple farm na ito ay last day. So nakahabol pa kami ng farm ng apple. So ngayon, pitas lang ng kami ng pitas. So naka-schedule ang aming pagpunta. Walang ibang tao, kami lang. Kaya maganda kasi sa sa panahon ngayon, no? So ayan, ito yung lugar ng apple. Tapos kain ka lang ng kain kung anong gusto mo hanggang anong gusto mo. Thank you.